So, ito po yung ingredients para sa chicken asado. Water, minced chicken, sugar, cornstarch, soy sauce, ground pepper, black pepper, laurel, onion, and then garlic. Para po sa batter, ito po yung ingredients. Milk I mix with water half, and then sugar, melted butter, baking powder, flour, salt, 1 piece of egg, and then vanilla. First po na gagawin po natin ay water mixed with milk. Una po ay ito, ilalagay natin yung sugar. Siguraduhin po natin na natunaw na yung asukal before po natin ilagay yung ibang ingredients. So, since tunaw na po yung asukal, isusunod po natin is yung salt. Yung vanilla, yung melted butter, then baking powder. So, imimix po natin siya bago po natin ilalagay yung flour. Then, ihahalo na natin yung harina.
So, ngayon naman po ilalagay na naman natin yung itlog. Isang buong itlog. So, ito na po yung butter natin, butter. At ito rin yung niluto nating chicken asado. So, ilalagay na natin ngayon to sa para po mas maganda yung outcome ng ating putopao. Kung gusto nyo po makita yung result na cheese, ilagyan nyo po sila ng 5 minutes po before maluto yung putopao. Ilagay nyo po yung cheese. Ito na po yung outcome. Masarap po siya, malasa yung chicken asado, tsaka yung lasa din po ng salted egg. Kung gusto nyo po, i-try nyo po itong recipe na i-share ko sa inyo ngayon.